ating break time at choco. Okay, mamaya after work exercise ulit, gym ulit. So anyway, okay, naman tayo hot chocolate. Meron tayong galing Pilipinas. So pag-usapan natin na bukas o kaya depende kung pagod na ako mamaya galing gym. Pag-usapan natin kung bakit ko tinigil ang paglilitsyon at yung yosi matagal na at yung ating mga pag-inom-inom yung mga bad vices. Tapos kung kailangan matulog ng maaga, tapos kailangan maging fit ka, especially yung age natin na 50 years old na. So yan po ang ating pag-usapan mamaya para ma-enlighten naman yung iba kung bakit kailangan natin itigil yung mga bagay-bagay na nakakapirwisyo sa ating katawan. Okay? So pag-usapan natin mamaya kung bakit ko tinigil ang paglilitsyon at yung yosi at pag-inom at mga bisyong hindi maganda. Good morning. Gym tayo bago mag-work. Kape tayo mga kapsat. Ganda yung araw ngayon. Gym. Kape. Restroom muna tayo sa makityang ko. Yes. It. Sarap ng feeling. Pinapawisan everyday. Grabe. Sa 46. So hindi lang natin tayo. Kung titignan mo yung article, kung October siya lumipat sa kapitbahay Talunay, malamang black October rice, yung kanyang 3 eggs. October niya nabenta. So that's May konting isda. yung date na yan. Kain tayo. Na halos ipako sa cross. Sa kaalaman ng lahat, ako po ay nag-invest. Yung importante po sa transnational crime na ay authentic. At ito ay naniniwala siya na Pwede naman ako sagutin yan. Siguro ang tanong dito. Okay, dito ulit tayo. Libre sa amin. Okay, tapos na tayo maghatid. Alright, tayo naman ay papasok na. Okay, ganun ang ating trabaho. Hatid, sundo, hatid, trabaho. Which atmospheric conditions best describe Campylobacter? Which of the following hemoglobins is insoluble and a low oxygen tension? HBS. Heterozygous group A mates with a heterozygous group B. Possible phenotypes is their oxygen of lipoproteins during electrophoresis runs beta, 3 beta, chloride. Where's this? Photos. Yan, meron pa. Kain tayo. Can be digit. Kain. Molybdate. Which of the following is usually IgG immune and antiglobulin phase reactive? Gym tayo ulit. Katapos lang mag-work. Okay, tara. Tapos na ang ating work. So gym muna tayo.
habang nagluluto tayo ng habang magluluto tayo ng malunggay na dininding, kape-kape tayo. So ganda yung workout natin kahapon, napagod ako, biglang tulog, tapos ano pa tayo. So anyway, nagluluto tayo ng ampalaya at malunggay, at ayaw ko kung anong klaseng gulay yung isa. So unahin muna natin itong malunggay. Yan. Habang tayo ay namimitas, so nagtatanggal ng habang tayo nagtatanggal ng malunggay. Yan, malunggay. Pag-usapan natin ngayon ay kung paano natin i-take care o pangalagaan ang ating katawan at the age of 50, or the earlier the better, ano. So pero nagkakape tayo, minsan lang naman kape sa umaga lang. So anyways, ano tayo, ito nga malunggay ang ating didingdingin, tapos ang palaya. So nung araw nung araw na kahit tayo ay umiinom, ang yosi sa akin matagal na eh. That was I think 20 or 20 years ago, tinanggal ko na yung pag-yosi. Pero hindi naman ako talagang nag-yosi. Kain, after kain, umiinom, ganun. So madali kong natanggal yung yosi. Yung I think hindi 20 years. I think mga somewhere like, kasi nandito na kami sa Amerika eh. So mga sabi natin 17 or 16 years. Yan, wala na yung yosi. Nag-vape din ako for a while pero natanggal din. So kalaunan, eto nga, no, nandito na tayo at hanggang sa nakapag-business tayo ng lechon-lechon sideline ay maganda ang kita. So ilang years na ba? So yun, hanggang sa natuto ako mag-lechon, magandang kita. So may mga weekend naman yun eh, minsan nga weekdays pa. So malakas. So medyo physical. Lipat na tayo, medyo mainit dito. Nandiyan na yung araw eh. Nandito tayo kasi sa sa labas. Habang nilinis ko yung car ko kasi bukas dadalhin natin si Ropi, yung aso ko, yung German Shepherd. Check up natin yung bukol niya dito. May bukol siya kasi at medyo maingay. Ano tayo, ganyan tayo. Medyo maingay. Habang naigatan ng malunggay. So ngayon, natanggal natin ng yosi. Tapos busy sa lechon, sa trabaho, sa mga bata, sa activities nila. So maraming mga bagay-bagay na medyo physical. So mga luto-luto pa. So ngayon nung medyo nagkakaedad na, nung nag-turn 50 na tayo, medyo naglaylo na tayo sa inom. Hindi naman masyadong totally natanggal, pero dinadahan-dahan natin. So madali lang kung tutuusin eh. Kumbaga may helicopter. Kumbaga madali lang yung pagtanggal ng lahat ng bisyo na yan kung talagang gusto mo. So inisip ko kasi kung totally na tinanggal ko nung time na bago mag Christmas, medyo naglaylo na ako eh. Kumbaga tumitikim-tikim na ako ng non-alcoholic, yung beer na medyo okay kasi parang ano lang din, may aftertaste din siya ng parang beer, yung non-alcoholic beer. So kalaunan, baga kaya naman pala. Baga pwede ka rin mamulutan, pika-pika, nag-i-enjoy habang hindi sumasakit ang ulo, habang hindi ka nababangenge. So okay pala din. So yung mga anak ko, kinakantsawan ako. Baga, Dad, what is that? Walang ano yan. Walang amats yan. Kasi ganyan. So nagugulat yung mga bata. Sabi ko, no, okay naman pala.
So nung Christmas, yung mga order ko nung Christmas nung mga lechon, dami. So napakaraming order. So yung iba hindi ko matanggihan kasi mga suki ko na at nag-advance na yun mga yun eh. So ginawa ko yun, gising ako, which is ginagawa ko naman every weekend. Ginagawa ko naman every weekend yun, yung pagdilechon. Pero naparami yata nung Sabado ng I think sabihin natin Christmas Day. Ang start ako last 2, siyempre yung prep prior, Thursday, Friday, yung pagbitin, pagsabit, paglinis, bukatan. So physically pagod ang naramdaman ko. So tapos nagising ako ng alas 2 madaling araw ng Christmas. Tapos the following day kasi is Christmas namin yon, Christmas party, the whole family sa isang bahay, sa isang pinsan. So nung gising na ako ng alas 2 Christmas Day, for yung mga lechon, ginawa ko yon 2 o'clock hanggang alas 9 ng gabi sa labas sa backyard. So napakalamig. So napakalamig ang hangin at malamig ang panahon. Naka hot suit, pang exercise ko, pang sauna. So pinapawisan na pala ako noon. Meron din pang panloob t-shirt, pinapawisan. At kumbaga yung pinapawisan at syempre yung lamig, init, pagbukas ng oven hanggang sa gabi na natapos ko. Kumbaga yung pagod ko, wala na akong time. Siguro lang kami exchange gift. Sumali lang ako sa exchange gift, tapos nagla-live ako. So yun, tapos parang kinabukas ako, sumabang pakiramdam ko, Christmas party namin. So sabi ko, pahinga ako. Kasi first time akong hindi naka-attend ng Christmas party ng family. So nung time na hindi ako nakapunta, nagpahinga kasi medyo umuubo na ako. So yun, first time na hindi ako naka-attend ng party. Gusto ko man pero pahinga ko na lang ako. Sabi ko, habang nakahiga ako at medyo masama pakiramdam, hindi naka-attend ng party, may nare-realize ko. Sabi ko, okay nga naman yung ginagawa ko. Lagi naman ako kumakain ng gulay. Okay naman yung exercise ko. Kaso ang napaperwisyo yung aking tulog. Yung aking tulog kasi nga kailangan especially pag weekend, doon ako mas busy. So ang tulog ko hindi maganda. So at that time medyo tumatagay-tagay pa tayo habang nagpe-prepare ng lechon at habang habang nagpe-prepare. Pero kailangan konti lang din kasi kailangan magising din ng between 1 AM to 2 AM. So depende kung ilan yung order mo, no? So anyway, na-realize ko kahit maganda ang ginagawa mo after work, nag-exercise sa umaga, sa gabi, pero umiinom ka pa rin. So tapos yung tulog ko hindi maganda. So sabi ko, naalala ko pag kami nag-hiking kami ng mga bata kasi madalas kami mag-hiking eh. Kumbaga hindi ako nakakasabay ng todo-todo. Talagang yung peak. Pero nakakasabay sa gym, sa mga kasi kailangan endurance eh. Endurance yung gym, buhat-buhat lang, konting pero yung minsan nakakasabay din. At the age of 40s ako, nakakasabay ako eh sa mga bata. Pero tingnan mo na sila, nasa teens pa lang. So kaya ko yung mga akyatan. So pero yung aking resistensya hindi ganun kalakas. Pero pag bunong braso, yung dalawang lalaki ko, lalaking tao yan, di ba? Talo ko yung mga yan pag bunong braso. Hanggang ngayon, hindi pa rin nila ako. Hindi naman tayo sa pero mas malakas pa rin ako. Pero ayaw ko kung pinagbibigyan na ako. Pero anyway, yung nga, so sabi ko,
kung i-continue ko itong pag-inom at yung hindi pagtulog ng tama at paglilitsyon ko, later on masisira ang baga ko at yung liver. So which is at yung resistensya ko hindi gaganda. So sabi ko, total na hindi na rin ako so medyo talaga umiinom-inom before Christmas pa or earlier. Kasi may goal pa akong isa eh. Yung goal ko na isa para yung pumasa din ako sa pagiging clinical lab scientist, yung CLS, kasi medtech ako by profession pero nasa lab ako ngayon, pero hindi pa ako certified as a clinical lab scientist. So anyway, sabi ko no, I think totally ganoon lang, totally para maganda ang gising ko, I need to stop doing lechon. I need and must stop drinking. So yun lang. So yung actually yung paglilechon hindi ako nang hinayang eh. Pati yung pag-inom syempre hindi bang hinayang. Tayo pangalugi kasi gumagastos tayo sa pambili, di ba? So yung paglilechon konti lang kasi may kita eh, may income ako eh, na talagang malaki na pumapasok. Mga binuin mo pag isang lechon, more or less ang lechon sabihin natin okay na yung $100. So less na yung ibang ano mo dyan, expenses. So biruin mo pag naka 3, 4, 5 sa isang araw, malaki. So pero ako may trabaho din kasi ako. Unlike sa iba, pwede sila mag full time as ganon. At marami tayong responsibility. Tayo ay nagluluto, mahilig din ako magluto sa bahay. May mga aso tayo, 3 aso. So marami. So pero ang pinaka-ano ko diyan, pinaka-point ko, on my 50s, gusto ko i-enjoy yung pagiging tatay at pagiging grandpa soon sa aking mga anak, which is yung gusto kong maging ano pa rin, kumbaga very active. So sabi ko ay hindi ko papayagan yung sarili ko. Malakas pa rin ako ngayon, pero kaya later on pagka nagkaedad ako ng 50, 51, 52 onwards, malakas pa rin kaya ako. So dahil sa kulang sa tulog, dahil sa may inom-inom, pagod ang katawan, tapos physically talagang drain ka. So tapos yung ano mo pa, extracurricular ko pa na na iba. So ibig sabihin, I need to stop kung ano man yung nakakaperwisyo. So yun. At meron tayong goal pa na isa pa na hindi pa natin nakukuha dito sa Amerika. So balang araw bago tayo mag-retire, sana makuha pa natin yon. Pero kailangan hindi natin so ito marami na tayong panahon ngayon eh. So yun ang ginagawa ko, talaga concentrate sa pagbabasa din hanggang sa ma-adapt ulit yung ating yung motivation para mag-aral. Especially ngayon, hindi na tayo naglilitsyon at wala na tayong bisyo. So yun nga, so yun ang iniisip ko pagka pagka the age of kape muna tayo. Paano na yung aking mga apo, paano na yung aking mga anak din. Kung ako'y isang hindi na makatayo at very inactive na sa buhay, which is hindi ako yun eh. Ako yung tipong gustong gumala, mamasyal sa dagat, mag-hiking, mag-camping, outdoor, ganyan. Sabi ko, no, stop. Syempre, ang isang reason din is yung health mo. Yung pinaka-importante, yung health mo, clear mind mo, at may focus ka pa. Sa age of 50, mayroon pa akong gustong marating pa at ma-accomplish sa buhay ko, which is yung mga bata okay naman sila, may nurses na, may pag-graduate na. This coming May 19 si Aljon nag-graduate, tapos yung follow na rin sila Ace, sila Roy.
So walang problema sa mga bata. So kwentuhan nga nung pumunta kami ng Pilipinas na alam na nilang hindi na ako umiinom. So sila nag-enjoy sila, kinakantsawan ako yung pagpunta na lang namin sa Japan. Kasi pag nagta-travel kami, talagang ini-enjoy ko rin. Talagang shot din ako, pero nakita ng mga bata na for good pala tong si dad. Nagulat sila. Kumbaga talagang wala. So anyway, so hanggang sa makarating kami ng Japan at hanggang sa Pilipinas, syempre nag-enjoy yung mga bata, video okay. May tagay-tagay sila doon, nawala ko lang yung videos yung isang SD card ko. So ngayon, yung ating pagbalik sa Pilipinas ay ang dami ko pa ring mga nami-meet na mga classmate, mga pinsan, kasi may mga priority kasi tayo na hindi ko maiwasan na puntahan muna at gawin. At yung mga bagay na isisingit lang natin. Pero yung mga nakalik, anyway, uuwi naman tayo kasi next year o sa mga susunod na taon, ang priority ko na lang ay hindi na pa share, kundi ang magulang ko, ang parents ko at least every year madadalo ko sila. So yun nga, at hanggang nakabalik sa Pilipinas, nag-Boracay, El Nido. Sabi nga ng bata, "Dad, parang boring ka na ngayon Pero nung nasa Mindoro kami, kakanta ako, video okay, na hindi na kailangan na uminom. Pulutan lang, taga-video lang ako, yun lang ang hilig ko. Ang dami kong video na nawala Yung mga bata nag-enjoy yan sila. Enjoy yung mga anak ko doon sa Mindoro, habang ako ay namumulutan lang at kumakanta rin. Yun, so hanggang sa nakabalik na kami dito, so steady yung aking mind na i-continue ko na to, kasi nga kailangan maging malakas ang katawan. Yun ang pinaka main na reason natin kailangan lumakas ang katawan natin. At meron pa tayong mission, meron pa tayong goal sa buhay, at meron pa tayong mga dapat gawin na para sa atin. Especially may ipasa ko pa yung aking board exam, at syempre yung ating responsibility sa mga apo natin later on, kasi kailangan maging mas malakas ka kasi mga maliliit yan So more or less kasama ako niyan pag yung mga bata, yung mga apo mo, kasama ako sa soccer games, sa basketball games, kahit sa anong practice. Siyempre ako na yung magiging in charge dyan. So which is gustong gusto ko, kasi usually sa park yung ginaganap, katulad din ng mga bata noon, yung ginagawa ko sa mga bata. So gusto ko pang maranasan yung mga ganung bagay na physically active tayo pero hindi masyado, kasi the more you age, nagkaka-age ka, yung very brittle na rin yung muscle mo. Kaya pag ako nag-gym, hindi ako masyado nagli-lift, yung tamang toning lang at cardio. Pag tumataba ako, yung eating kasi talaga mahirap kalaban talaga natin yan kahit sino. Pero disiplina, kaya mo naman yung kain, pero kailangan ko kasi protein din Kailangan ko, nasubukan ko na rin kasi yung no rice. Medyo manghihina ka talaga, especially pag ikaw ay very active. Pero hindi ko sinasabi, sa akin lang yun pero yung iba okay sila sa no carbs. So shout out sa iyo, Dr. Grace Chuarojo. Yan ang aking pinapanood. No carbs siya, doctor na. Reason natin para tayo ay magstay healthy at maging pa tayo, active pa tayo sa ating mga buhay-buhay. Kasi tayo hindi, sa totoo lang, hindi importante ang pera para sa akin ang marirealize mo, mga material na bagay, mga
mga bagay-bagay na kotse. Dati gusto ko, pinangarap ko brand new pickup. Ngayon wala na. Kumbaga kung ano yung car ko yan, second hand, 3.5 lang yan, pilot, gumagana pa. So kontento na ako dyan hanggang sa mag-retire ako. Dati ang pinapangarap ko bago mag-retire ako, gusto ko ng magandang pick-up na sasakyan. Pero ngayon wala na sa akin kasi pag nag-retire ka, kailangan wala ka nang binabayaran na kahit ano. Siyempre yung mortgage mo lang ng bahay siguro, at importante may passive income ka. So yun ang iniisip na namin ngayon. Kumbaga meron kami tinitingnan kung anong magandang negosyo habang kami nandito sa Amerika at pwede sa Pilipinas na business. So tumitingin-tingin kami na para meron tayo income pag nag-retire bukod sa iyong pension. At syempre limited na yung income dyan. So kahit mauna siya mag-retire, ako kahit mahuli kasi yung insurance. So siya pwede na siya actually mag-retire, pero ako siguro at sigurado hindi pa, kasi magbubunuin ko pa yan 10 to 15, depende kasi ang ikip ko yung insurance sa amin. So gusto ko pa rin, babalik-balik pa rin ng Pilipinas. At kapag na-emergency ka, pwede naman may reimburse Kaya nga, kailangan maging healthy ka. Pag yun ang magiging ano mo sa buhay, yung pabiyahe-biyahe, kailangan totally cleanse ang iyong katawan, walang bisyo, talagang firm ka sa mga ganito, gulay. At syempre, kung kaya din tayo ng mga taba, minsan, pero advice ko, maging ano tayo sa pagkain natin, gulay talaga. Dito na din ako malakas ako sa gulay. So magulay talaga ako at may isda. So Ilocano ako so so may mga Ilocano na hindi naman masyado, pero ako hilig ko yan. So yun ang ating ang ating tinitingnan sa buhay. Ang pera importante, pero hindi importante yan pagka ikaw ay nagkasakit na. Kumbaga ako na-realize ko, pag nagkasakit ka, pag nadali ka, wala na kumbaga totally makaka-recover ka, pero hindi na katulad ng dati na yung lakas mo. So yun ang iniisip ko kung ipagpapatuloy ko pa itong paglilitsyon ko, kaya, pero ayaw ko yung matorture yung katawan ko. At yung aking syempre yung pag ikaw pagod na at sa paglilitsyon, napagod, gusto mag-relax, diba ang reason ng iba ang pag-relax, shot, pero mali yun. Hindi ka talaga nare-relax yun. Kumbaga mas imbis na itulog mo na lang yung pagod mo, din, kumbaga mapupuyat ka, ano ka pa, mag-iisip, masaya nga, shot, pero wala din, walang kwenta. Yun ang ngayon ang ginagawa ko, pwede ako manood ng boxing, pwede ako ng habang namumulutan, umiinom ng tubig, may hot chocolate, tsokolate, kakape, pero bibihira kape sa gabi. So ganoon na lang. Sabi ko ng mga anak ko, Dad, boring ka na ngayon Ganoon, boring na ba ako? Kasi medyo makulit ako pag nakakashot. So anyway, yun lang ang ating alagaan natin on our 50s. Maging malakas habang wala pang nararamdaman. Pwede nating baguhin natin ang ating pananaw at maging active. Yun ang isang sikreto rin active ka sa bahay-bahay. Gym pa rin, exercise. Minsan may gamit din ako dito, pero mas gusto ko yung pupunta sa gym kasi may sauna, may pool. So may pool doon, may sauna. Yun ang aking isa sa mga gustong ginagawa. So yun, pera, kayamanan, ano pa ba, mga bagay na material, magaganda, relo, anything na material, hindi yan importante para sa akin, sa aking na-realize sa ngayon, hindi sa ngayon, na-realize ko ngayon. Ang importante po mga kaibigan ay yung health mo, maging malakas, at kailangan maging focus ka mentally at focus ka sa ginagawa mo at future ng hindi na sa'yo kasi yung magiging apo mo na,
Kasi ikaw din ang mag-aaruga yan titingin. Kumbaga, isa sa mga responsibility mo rin yan bilang grandpa, grandma, na ipasyal, especially pag nandito ka sa Amerika, titingin sa kanila, at kailangan, pag laki-laki lang nila, pag lumaki na yan, kailangan nilang mag-hiking din. Kailangan, kahit 60, 70, 80 ka na, sana malakas ka pa. So, yung ganon, yun ang gusto kong mangyari sa pagtanda ko, na very active pa hanggang 70, 80 years old. At ma-enjoy ko pa yung aking buhay. Kasi sila papa, mama ko, ngayon, lalo na si papa, malakas pa. Kumbaga, nakakasabay pa. Tumigil na rin siya ng yosi at inom. Ganun parang sa akin din. Nauna ang yosi niya at pag inom later, pass na rin siya. So ngayon, mag 79 na siya next year. Mother ko, 82. Mother ko, wala nang problema yan ng father ko. So, yun. Hanggang ngayon, malakas pa. So, habang gusto natin din maging katulad nila na hanggang sa pagtanda, maging malakas pa at nakakasabay pa tayo sa mga activities sa mga bata, at least pwede ka pang tumulong-tulong pagtanda natin, magwalis-walis at pag-aruga sa mga apo. So yun po, importante, alagaan po natin ang ating health. Kumbaga, kung medyo mataba tayo, kailangan natin ng disiplina sa pagkain, exercise, lakad-lakad. Kung may aso kayo, pag may aso ka, maganda lakad-lakad mo para maging slim down. At hindi lang kasi puro sa exercise sa kain din yan So iwasan po natin, kung yung iba, tanggalin nyo na ang bisyo, especially pag nasa 45, 50 years old ka na, totally tanggalin mo na yan at magiging masaya. Ako ay isang example na paggising mo sa umaga ay maganda ang yung pakiramdam. Maaga ka nagigising, marami kang nagagawa, at maganda ang pananaw mo sa buhay kasi focus ka na So ito po si Ka Ilocos, sana po ay naging example ako sa mga ibang tao dyan na nakaranas din ng katulad ko na gustong mag-relax. Kahit pagod na shot pa rin, hindi ka nare-relax, kung hindi ay dinadagdagan mo pa yung pagod mo kasi hindi ka makatulog. So anyway, hindi lang yon, at marami tayong mga bagay-bagay na i-consider pagtanda natin, at marami pa tayong mga bagay-bagay na pwedeng magawa bilang tao para sa ating mga apo, mga anak, at sa community natin. Kasi ako hanggang ngayon tumutulong ako sa mga homeless pa rin So at mga nakangailangan din. Pero yun lang, importante alagaan ang sarili, ang health, kumain ng gulay. At hindi importante para sa akin, okay ang may trabaho, pero wag yung pagurin masyado ang iyong katawan nang dahil lang sa pera. Okay? Hindi kailangan ang perang marami para mabuhay ka sa mundo. Ang importante, may trabaho ka, may insurance, may may mga benefits ka, at may trabaho ka, may benefits ka, at healthy ka. Yun lang po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Ka Ilocos, at sana po mag-start na po kayong mag-isip habang maaga pa. Tanggalin ang yosi, tanggalin ang inom, maging active, kumain ng gulay, at maging focus ka sa iyong health. Hindi pa huli ang lahat, at maging masaya ka. Kasi habang nakikita mo patapos na yung mga anak mo, nag-graduate na, okay na sila, may trabaho na, maakit ka sa stage, di ba? Napakasaya, healthy ka, kasama sila, at nag-enjoy sa mga activities na kailangan gusto nilang gawin, yung pag-hiking, anything, mga lakad-lakad nila, nakakasabay ka pa. Di po ba? So, paalam po sa inyo lahat. Ito po si Ka Ilocos, Ilocos Pinoy, ang iyong kabsat. Babush. Pinag-usapan kanina, yung ako'y nagpiprepare ng aking food about sa health natin, about sa future. Actually, hindi na para sa atin, kundi para sa mga anak natin, mga apo. Yung mga apo ang pinupunteriya ko dito
kailangan pwede kang makisabay sa kanilang mga activities at pwede ka pang maging productive habang ikaw ay nasa mid 50s ka na, nasa 60s ka na, 70s, yung tipong malakas ka pa at pwede mo pang gawin yung mga bagay-bagay na siguro hindi na katulad ng dati, yung katulad ng yung nasa teens tayo, pero at least kaya pa natin, basta matanggal lang yung mga bisyong hindi maganda at yung mga hindi natin talaga priority sa buhay. So yun, kailangan po nating alagaan ang ating health talaga. Okay, so that's it. Balik na tayo sa work. So back to work.